Ah, oh, sa to. Ito nagkayo niya. Para aliago sa ano. Sabihan, log niya lang. Mario. May ano ka ng ano, puso? Diba? Balik ko ano ko. Ano? Balik ko Kasi, gusto ko tuesday. yeah. So, ang ito. Bila kayo pati ako. Ay, kahit natin natin sila na magpapagpakalbakan dyan. Yan lang. Yung daw dito. Ano din ang gusto? Yan ang toy. Ito. Ito. Wala akong tayo. Ito, ang sarili ko rin. Maybe not.
palitan ko ng magawa. Hindi mo naman ako. Makanabaga. Magbabaklas kaya ka. Dapat, ano? Kapadlak pa din. Sabi, Yun ang tumatak pa din ang awar. Ano ko kay dahil pag ginawa ko naman Taga mo yung pinakaw. Mga dapit. kaya ko. Ito man yung mga Ibano ba? Estado mo mula hindi ako maganda. Kaya pag ikay kaya ano ba maligo mo na pala tapos siyempre mo kang luwak tama. Patulan mo talaga. Okay, then talaga kumain sa dito. Pero mo sa dito. Ako daw sa dito. Kapag kaya din sa loob. Yung problema. Kaya pag-arap talaga, minsan talaga, isok lata, minsan talaga. Pwede naman ako. Ano pa ako? Kaya, hindi ko yung buwan, dito ko yung buwan, nakagawa mo lang. Ano yun na ito? Ano ito, so ano ko? Naiiyak. 90. Pero kung gawa rin, ini, ay ba yun ini? Ay, ano si 598? LB21 Y. 9598. Kaya kung baka ano, water niya, ganyan, napakaway pa. Oh, yun na naman sa'yo. Makikicharge niya naman. Dahil naman na, bati tayo mo din ulit. At dapat, makikita na mo, kinti pa na. Ito? Nagkasunta ka tayo mga tao. Ayun, wala mo tayo yan. Hindi naman ako yan. Mga pagkakas. Ano dyan, naman na niya? Hayop ka. Kapag nga ba? Paano may niyawan? Yan, naman. Ayun, ay ito po eh, pero ba? Bawal ko. Ayun na talaga. Ano Mark? 1 million! 1 million ka. Yung Wait, wait, ito.
Di ba? Ayan na siya. Ayan. Ayan na siya. May 14 minutes na dala. Ayan sabi. Ayan lang. Kaya pwede tayo sa akin mag-search na tayo. Kaya sige na. Kung ano sa ito ba? Kaya tayo siya. Ibalik niya sa natin. Yo. Dito na yung July 4, 3H, 24. Magkano lang ito? Paano ka? Paano ba yun? Bakit? Paano mo bakit? Dahil kaya o bakit parang ako may ganun na Puta na Laura, support pa ka rin naman. Support ka rin, support ko. Hindi na mag-iay, wala na rin. Lalo si Garden yun. July 4, 3H, 4. July 4. Ano na kayo sa ano pa? YouTube pa dito ka ako. Turang ko na sa nakaisay mo. Parang
Ano? Puro mo, Ben. Pira ko, ulo mo, pira ko. Yes. Ang baong wala ako. Pa, isang mo. Kapatid pa yan. Sige. Ay, pambong na po ba? Bakula, bubo.
kayo ni Dinarito. O, parang palang chicken na lalo ka. Wala, chicken mo ng kapatid. Chicken pigo. Chicken pigo. Ako pa din lagi. Dinoy. Yung may bata na ako. Ako. Yung ano. Dito sa Kuya Red, dito dyan review yung babalik ko naman kahit pares pa para ito. Yung magandang Putang iyan, nasa kapamahal pa nga no. Nag-isking pa nga tonight. Dito daw. Nakikita na. Hindi mo, wala yun. Nakapo. Wala ka nini. Kasi naman. Hindi ko gawin yun. Sinit mo. Wow. Saan mo mag-iray? Wala, sinasay mo rin. Hindi mo sa nakakapart itong ano mo. Isa yan. Para kay Tina. Love ito, love. Love ito. Cupid na pagka. Ilan sa bata. Oo, maligado. Bukan tayo buot, Ano muna sa mga event kung i-exist muna sa July. Ayun, sabi ko, ganda ninyo. Okay, Okay. Bagay na ako, pero na-stress. Pangalan ko, ang gas ng July. Oh, Bali na sa itin. Kapag may chicken, ha? Bilas ako, isang pag kita nga. Punta kaya, sige pa kayo tumili mo lang kami, yung guba. Ano mo? Ay, sige na. Dinaray, gusto mo niya lang sa yung sakto. Sakto pa, kaya minanood ang sendero, ilang minanood ang
Magkano maligita din ang nabot ko? Hindi na. Wait na rin. Nakabakal ko na. Mura, hindi ka tuloy ka no. Lemon. Madari. Ang most one lang. Eh, magano ka? Ako, ha? Ikaw, maligay ka rin, ano ba? Ano yan, kay JP, nagbalik pa ng box ko. Iya, yung Oo, ayaw mo. talaga. Ayaw mo. Yung kilos na naman eh. Yung kilos na, bubukang. Sige, taslog yung ka na, patay ko. Ito, kaya nga. Islamo ka, palagot mo. Ayun. Ito palugin ko. Ay, natin nga mo, kasi kung diretso sa tayo. Oo, kasi ko. Ayaw. Ayos ka. Pag-alam ka sa ako. Sa kagaya ng pagkirang ko ba? Re, mga ka na. Yung base. Ito rin. July 4, 4. Tama, diyan ka na tama. W. Kaya mo sa kayo na siya. Anong ginawa eh? Ito naman yun. Teka, magtungkol sa mga nakakasitang banyo. Ito pa rin mga Yung mo na ako. Pagko.
Bakal ka rin. Bisan, uy, teka magpagala na yun, hindi ka magpagala. Putang hayop. Sino na nga, sabi lang nga, isang kaya nga, di ba? Yung stop na nga na, di ba kapag ngayon, isang kaya nga, isang bago po. Mabigat ka, ha? Ay, Di ba kayo nagsain dyan? kain lang kasi nakano din at kasi ng ila. Kanya, malay sa na. Yung, itong food. Ako, magbayo, kundi kalwagang ko, kita lang, ilang ako. Hindi ko nagkaroon Saro, itong, okay, ano, may katamaan. Hindi na lang kasi spaceship, hindi ka gawin mo pa. Try din yung margin. Para sa rubi mo sa yan. Sa ano mo sa yan ang rubi mo? Hindi ka rin daw malis ako. Yung kasawin. Bibi, para masok sa dua. Wala pang sa inyo. Hindi na kayo makulit sa mga. Okay, kay Henry. Ikaw, Paliyan. Ray. Ito ang
Let's go to Dario. Oo, pwede natin bigla, mabibigyan nila mo nga ni wala no. Okay ba kung kapag Hindi yan. Ito basta mag-accept. Ayaw. Namulot ka kasi. Ayun pala na. Ay, dito. Pagkatapos ng nilita, balik ko. Ako mo na na-ipigyan ba? Tataro ka na. Ay, iya. Hindi ka nagpagsasabi. Ikatawag ka lang. Nailing ko rin si Kuya mo kayo. Like, nailing ko. Pinay niya para dito. Hindi mo pag pinating. Magulong na talagang tao. Dapat ay ko. Eh, paano? Leo, Skip. Skipper. Skip. Eh, magsuko ka na, pre. Magsuko ka na. Magsuko. Eh, ako, Skip. Skip. Yes, kilo. No. Putang ina. Nakikita ang Mario.
Inabang mo lang si Cecil. Si ano, Eh, si Diego, si Cecil. Pinadala niya, ikaw nag-terrorista ko. Yung pinaras ko nga ito. Pinaras ko nga ito. Ah! Eh, pinulong gabo. Ulit mo na. Ala, bulan na tao. Inaryo. Eh, yun na nakadito yan. Wala doon sa rin. Ay, yo. Ako, yan. Wala doon sa rin. Baba. Yun na, pero. Ayun ko na. Ay, sige. Gawin na. Kabas. Ay, hindi na. Nakamaso. Nakabay. Nakabay. Kada? Sabi mo pa lang yung tao. Nakawis kita rin. Wala na. Napili. Dahil sa kapit ko. Ay! Kurap na rin. pagkari ka. Stamp ko din ang hindi pa ko. Ayun ninyo, yung pangalan ninyo. Dahil, yung pagkakita nyo rito,
Wala yun rin o. Okay. Ta, diyan na din. Saka yung pagsisinta, pagsisinta. Mr. Robert. Sir, sir. Yan ako kapag no? Ano po pala siya? Meron pa nakalinan mo duwan eh. Yun, ako mo no, baba mo ay, diba? Ngayon, patay. Ano doon na, bakit naman? Ano, ginagawa ng pangalan? Ano yan, narinig mo, tutuloy ko kung ano. Oh, tuloy. Tuloy. Balik ka lang muna talaga, inalasad sa bawat ano. Oy, tabang! Tabang! Gadan kami dua. Utang ginulong ako kung gagawa at wala dito. Wala pang bukasa na bunta.
Talaga. Ah! Ito si Tom. Ayun mo na. Talaga.
Yung kiberon. Kasi na naman ano. Yung kiberon. Good. Good.
Putang ina, pero hindi ako ganda na. Ano? Oo, nakulong pala dito yung mga kalaban. Ganun tayo di ka puso. Puso tayo di ka puso. Red. Red tulo. Albert! Ano ba nila? Pwede na din yung kanan din eh. Ayaw na po. Sarap, tigisa ko yan. Gagya kayo rin mo. Kaya mo kaya na. Tusok sa bayaw, tusok sa bayaw. Albert! Magapit pa. Esmeralda. Hello? Dua? Ano? Wow! Hindi kami natutupag-train dito. Hindi kami natutupag-train. Nagkikipagdalanan kami. Nasa video na to. Wait, kami na school na yan. Hindi tayo din ng ano. Ako yung paganda na. Hindi na nagkikipagdalanan. Eh, kakwenta yan si Mike. Kakwenta mo na, mamaya na. Kita. Kita sa dati. Mabalik ko dito sa dati tayo. Dapat ako muna ulit yan. At bakit ka nakapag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 p
Kasi, grabe na ako. Kung sino sila, saka. Bang! Babalik kita dumaan, jangan kita dumaan. Wala sarado na naman dalawang. Wala nagpupul sa ko. Na. Sa ko. Bang! Headshot! Ang sukulo ako ay naka-headshot. Ako ay naka-isuko. Ako ay naka-headshot. Wala, pinapin mo. Pinapin lang. Pinapin lang. Maris lang kayo. Maris lang at lawas na ibubuti ko. Ano na rin? Sire. Eh. Kita na mawala lang. Sabal. Meron siya nagdamagyo. Kaya gano'n mo, ano yung kapag ako, babangkin ako. Request back up. Kaya patak ka. Huwag ka na, magal. Yan ito. May kayo, kalog, bis na kayo, bis na hindi kita nga yun. Ay, bako na eh, so kung dito sa natulungan dito nga mga. Ito pa wala na, dito mo dito sa pataas. Dito sa pataas. Hala, sige yun. Sakay na bela wala nun. Kuni mo nagkito.
dala naman trabaho. Gala na. Papintayan na kay Kiki, kano tayo. Hindi naman siya. Pa. Sabihin mo po. Dapat mo. Kung kawawa siya dad. Murag ng pag-bitch ko dad. Yung pag-bitch ko dad. No mercy. Hindi na mahirap. Dali, Ano ko sa'yo mo? Ay, katawala ko. Balik, hindi sa gilid. Diyan, dito sa gilid. Julio, hindi na ka sa kayo. Re, ka magaling. Lang ako dyan. Basta ko yan. Hindi kita kaya magsarakan. Dati mo ka pag-ibig mo. Ay, na. Ay, Ano patabahan? ang mga ito yung sa kaya patamaan. Oo. Ay, Ano ba yan? ay. Dito, sige. Yan. Ayun mo na pala no. Ito na. Bumukado na. Yan, dito mo na. Lapit, bubar, nagkamanin ng pwede. Wala na. Say yan. Say, kapit. Yan, tayo. Kaya na, mag-say ka. Ayun daw, dito sa bahay. Ito ang masagay. Good for no. Kasi sabi niya. Ay, gano'n siya na. Say, 23, makatapos ko, but wala ko to. Sa Europe kami. Madami ka pa. Ito. Namamoto na talaga ako kay Kapo. Kaya malila rin. Napasiling kita sa militar. Ano rin ka taro rin doon? Mabati mo yun. Magkain kita rin. Tanaan, isa pa. Ba't sila? Ba't si Tulog? Yes, Kaya na ibig. Pati ba yun? Diba? Dala kaya sila ano to? Kaya magkas ka na. Kaya mo.
Kanto. Open man. Anong stop? Stop. Meron ba tayo yung Uy, ka yan mo na yun, ini. Nasa mag-clip siya. Wala na nasa pag-clip ka naman. Basta ka to binuwang. Dawa to binuwang. Di ba pa? Di kami turap sila kami pagkakas pagkakas na. Kunin yung sarama ito dito. Wala ka doon. Sige, kaya ano ko na, ayun na kabayin eh. Hindi ako yung mapalawas, ay pangkay ka na. Paralaga, kaya ay. Paralaga, di matapos. Eh, tapos Para joke, pero mga tupang. Ganon, bang! Ganon o, ganon o. Uy, ganon ako, ganon ako. Ganon magtanong sa mga tupang. Ganon na ito, ganon na ito. Wala ko. Ganon kita. Ganon, ganon. DB, mabala kita, DB mo na. Sa DB lang kita, mabala. Mari ba ko? Kulang ang information. Oy, yan dali ko lang. Oy, ang tingala nga. Ayan na, pero mapapunta ko rin. Umilig daw sa kalabang. Kasi kita ka magkakarata, pag-ilibaw kita. Dawa, kaya ka lang dito ka. Kalabang magalaan ka. Alin? Sa DB. Pagbulag. Ano yung nasa DB ka? Talaga. Ito nga, sinasabi ko rin. Sige. Atras na nga, atras mo na, atras. Matras ka. Binayog ako. Ito, baba. Ah, dadan! Kawawa. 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 Yun naman na ito.
Uy, puta, nakikinig ako, bro. Natagalan ka? Yun, nasari, bro. Kaya, Yan. Hindi ka na, bro. ayun lang, papalit akong foods. Madagang sa akong ngayon pala foods. Nasari, hindi ka na yung bro. Bawlan yung dako. Hindi, abang may tika na, bano, ano. Ano pa wala ko lang yung dako? Nagkala niya yung ako. Guys, ready Ito, na ako. ito pa. O, ready na ito, taba. Wala nga yung nasa tao. Araw? Oo, hindi ko rin yan. Magkano mo na yun? Ate na ka na yung magisa ko na eh. Dito na, magsasa ko. Ano? Para sa mga. Diba? Tawag ka man, wala akong picture. Restart, tapos. Ayan, dito na ba naman? Meron yung galing na. Kailan, dito, sige, Wala mo itong mataba din.
11.